Dinaluhan ng mga miyembro ng media practitioners sa lalawigan ng Camarines Norte ang isinagawang kapihan sa PIA na ipinatawag ng Philippine Information Agency na ginanap sa SM City Daet na dinaos kahapon, September 20, 2023, kung saan naging panauhin sila DILG Provincial Director Madam Mel D. Relucio, CNPPO Provincial Director Police Colonel Joselito Villarosa Jr., Election Officer 3, Speakers Bureau ng Commission on Elections na si Mr. Romel Pajarin at ang lay coordinator ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting na si Madam Marisa L. Bernardo. Ang naging sentro naman ng talakayan ay may kaugnay sa darating na barangay at sangguniang kabataan election 2023. Ayon kay Police Colonel Villarosa Jr., bago at hanggang matapos ang eleksyon ay makakasiguro ang mga mamamayan na ang mga kapulisan ay laging nariyan sa kanilang harapan. Ukol naman sa usaping vote buying, wika niya ay hindi lamang ang PNP kundi halos lahat ng ahensya ng gobyerno ang magbabantay upang walang maganap na ganitong gawain ngayong darating na eleksyon. Pagdating po sa seguridad, siyempre sinisiguro po ng kapulisan natin na ang bawat presinto, ang bawat mga eskwelahan na pagkaganapan itong BSK election, meron po tayong mga pulis na naka-assign po dyan. At bawat presinto po, meron po mga nakadesignate na mga pulis po dyan. At meron po tayong provincial force company na nasa District 1 at nasa District 2 na yun po ay masigit na nakatutulong doon sa sinasabi niyong malalayong lugar. Meron po tayong tinatawag na election deployment na kung saan lahat po ng bawat sulok ng Camarines Norte ay nilalagyan po natin ng pulis, hindi lamang po sa mga eskwelahan, kundi pati na rin po doon sa mga binabantayan natin ng mga vital installations. So makakasiguro po kayo na sa darating na halalan, bago dumating sa halalan, makatapos po ang halalan, ang mga pulis po natin ay nasa inyo lamang harapan. Noon na baka magkaroon ng vote buying. Yan po ay nasasaad na rin po yan sa COMELEC Resolution 10946 na kung saan nagkaroon po ng creation na tinatawag nating Committee on Kontra Bigay, na kung saan dito ay tinatawag nating whole of the nation approach. Hindi lamang po ito responsibilidad ng inyong kapulisan, kung hindi kasama na rin po ang DILG, ang COMELEC, ang PPCRB, ang NBI, ang DepEd, pati po ang mga law school natin, kasama po ito. So, hindi lamang po kapulisan ang nagbabantay dito, kung hindi lahat po ng ahensya halos ng gobyerno ay sinisiguro na wala pong mangyayaring bigayan o vote buying ditong darating po ng eleksyon. Pahayag naman ni Mr. Romel Pajarin ng Commission on Elections ng COMELEC na maaari ring kasuhan ang mga gagawa ng indirect vote buying at premature campaigning. Sinabi rin niya na may limitasyon ang paggasta ng mga kandidato sa kanilang pangangampanya at may size limit rin ang mga tarpaulin at flyers na kanilang ipapamahagi. Bawat election po, ang bawat kandidato ay meron pong limitasyon sa paggagastos. Dito po sa akin sa barangay election, ang dapat mong limitasyon lamang ng paggastos ng ating lahat ng kandidato mula sa barangay at SK ay 5 piso lamang po kada butante. 5 pesos per registered voter. Kung sa barangay ninyo ay merong registered voter na 2,000 times 5 pesos, yung 10,000 pesos lang po ang po pwede ninyong gastusin. At paalala lang po doon sa mga kandidato, lahat po kayo na nag-file ng candidacy, manalo man o matalo, ay kayo po ay magpa-file ng short statement of election contribution and expenditures after election. So yun po, doon madidetermine ang COMELEC na kayo po ay nag-comply doon sa limitations ng paggastos ng ating mga kandidato. Yung pong sinasabi po, malaking tarpaulin, bawal po yun. Meron tayo pong allowed na sukat lamang ng tarpaulin na gagamitin ng mga posters ng mga kandidato. 2 feet by 3 feet lamang po ang pwede nila ilagay. Pwedeng lumiit, huwag lamang pong lalampas sa 2 feet by 3 feet. At yung pumapo niya sa flyers, isang long size bond paper po, pwedeng lumiit, huwag lang lilipas sa isang long size bond paper. Samantala, ang PPCRB na laging nagbibigay suporta tuwing eleksyon para sa katapatan at kaayusan ng botohan ay kasalukuyang may kinakaharap na problema sapagkat nabawasan ng kanilang mga volunteers at sila ngayon ay bahagyang nahihirapan sa pag-recruit ng mga bagong volunteers. Kaya sila ay nananawagan na kung sino man ang nagnanais
nais na makiisa sa kanila ay lumapit lamang sa kanilang mga parishes sa kanilang parokya. Ayon kay Madam Marisa Bernardo, hindi man maging kasing dami tulad ng nakaraang eleksyon ang kanilang volunteers, sa kasalukuyan ay sisiguruhin nilang magiging very visible ang PPCRV sa darating na halalan. Para sa Totoo Balitang Banwaan, Rona Vega, MBTV News.